Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Mayap Abengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, June 12. Mag-inang Pineda, iba pang opisyal ng Pampanga, nanumpa na sa tungkulin. Araw ng Kalayaan ipinagdiwang sa iba't ibang lugar sa Pampanga. Prime Water, nangako nga ayusin ang problema sa tubig sa Bulacan bago ang pasukan ayon sa Malacanang. At kinalani ng Hymas 7X as stylish MPV for the modern Filipino family. Nanumpa na sa kanilang mga posisyon sa Kapitolyo ng Pampanga sina Governor-elect Lilian Nanay Pineda at Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda kasabay ng pagdiriwang ng 127th anniversary of Philippine Independence. Sa kanilang unang mensahe bilang mga halal na opisyal, iginiit nilang mas palalakasin pa ang mga programa sa healthcare, gayon din ang pagtulong sa mga mahihirap. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Magpapatuloy ang panunungkulan sa pamahalaang panlalawigan ni Governor-elect Lilian Nanay Pineda at ang kanyak na si Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda. Formal na nanumpa sa tungkulin ang mag-ina kasabay ng 127th Independence Day celebration na ginanap sa Bren Z. Giao Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Sumumpa na rin ng karamihan sa mga bukal ng sangguniang panlalawigan ng Pampanga. Sa unang distrito, sina Cherry Manalo at Christian Halili. Second District, sina Fritz C. David Dizon, Sajid Yusuf at Attorney Claire Lim. Sina Lucky Labong at Shiwen Lim sa ikatlong distrito at sa 4th District, sina Dr. K. Nagit at Attorney Vince Calara. Nag-oath-taking rin si dating Pangulo at re-elected 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Dr. Ana York Bondok Sagum na representative ng 4th District of Pampanga. Si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen ang naging administering officer sa panunumpa ng mga nahalal na opisyal ng lalawigan. Sa panayam kay Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda, inamin niya na nagkaroon siya ng mga pagkukulang sa kanyang 6 na taong panunungkulan bilang punong lalawigan, ngunit iginiit niyang naging makabuluhan ang kanyang mga programa. Mahirap po kasi magbanggit ng mga accomplishment natin, pero kung ano yung mga awards na nakuha, mga accomplishment, mga tax collection natin, ano lang po, gusto ko lang muna ipakita na naging transparent po kami. Kita niyo naman ho kung saan napunta ang mga pera ng probinsya at kung ano ho yung nalikom ng probinsya, sinigurado ho natin na walang pera at napunta ho sa mga tao, lalo na sa mahihirap. Hindi po natin masasabi, wala naman yung perfectong tao. Siguro may mga aspeto pa rin ho na may pagkukulang tayo. Pero importante is yung marami ho tayo na-accomplish naman. May mga trabaho pa rin daw siyang tatapusin sa kanyang huling 2 linggo bilang gobernador. At sa pagpapalit nila ng pwesto, prioridad pa rin daw niya ang mga kapampahang lubos na nangangailangan. Same pa rin naman po yung serbisyo. Kasi nung time ko po as Vice Governor na umupo akong Governor, yung mga programang priority pa rin natin, lalo na ho, pagtulong sa mga mahihirap. Yun naman ho lagi natin priority. Ang magbabago lang ho yan is yung pagdidesisyon ho, hindi ho ako magdidesisyon yan. Siyempre, I will give it to the Governor. Andito po ako as Vice to support our Governor with the Sangguniang Panlalawigan members and all the mayors. Lubos din ang kanyang pasasalamat sa lahat na naging katuwang niya sa pagsisilbi sa lalawigan. Gayon din sa mga patuloy na nagtitiwala sa kanilang pamilya. Siyempre po alam niyo, ang dami hong mga nakatrabahong tao sa provincial government and the other national agency na tumutulong sa pagserbisyo po sa mga Kapampangan. Kailangan ho lahat pasalamatan. Kung palagay ko nga ho, baka may mandami ko pang hindi nabanggit na tao dahil mapapahaba lang yung speech. Kaya importante po ang pasalamat lagi. For all the blessing na dapat na natatanggap, lagi po nagpapasalamat dapat. Siyempre po, nagpapasalamat ako sa tiwala na binibigay ng mga Kapampangan. Asahan po nila na hindi po namin sisirain yan. At dadagdagan pa ho namin, pagbibutihan pa ho namin ng pagsiservisyo. Samantala, agad naman daw magpapatawag ng pulong si Governor-elect Lilian Nanay Pineda para pag-usapan kung paano palalakasin ang kanilang mga programa. Hindi pwede tayo yung
patulog-tulog ngayon. Kailangan mabilis. Tsaka baguhin natin, yung hindi natin naabot nun, kailangan marating natin, maanuhan natin, maabutan natin sila. Lalo na yung pinakamahihirap. Kasi kaya ko pa naman eh. Galing ako ng check-up ko sa Singapore eh. Ano na ako, fit to work 24/7. Wow. Nagpa-check po kayo talaga. Okay na ako lahat. Wala na akong problema. Sabi niya, dapat na nga daw pagka 74 ka na, nagtatrabaho ka talaga. Hindi naman alintana ng Governor-elect ang mga paratang na sila ay political dynasty. Sabi nila dynasty, pero ako, hindi ko yun dinaramdam eh. Pag sinabi niyan dynasty, as long as kayo partner kayo na pareho kayo nagtatrabaho. At yung mga tao, kahit na matagal na kami, palit kami, pero minamahal pa rin nila na, minamahal din pa kami. Na kahit sinasabi mong dynasty, palit-palit. Pero gusto nila yung serbisyo namin eh. Kaya sabi ko, hindi naman yung dynasty, kumbaga para kang greedy, parang ganon. Hindi eh. Ang sa akin, dapat ibayin nila yung sinasabi nila. Ano ba yung dynasty? Conforme. Kung may dynasty, yung bang sa inyo na lahat, pero hindi kayo gumagawa, wala kayong ginagawa. Inarawan din niya ang naging pamumuno ng anak na si Dennis. Para sa kanya, teamwork umano ang susi sa kanilang tandem kahit pa umani ito ng batikos sa isyu ng political dynasty. Maganda yung kanyang mga palakad. Tsaka maigpit siya. Lahat ng exit conference ng COA, puro very good. Yung importante, walang korupsyon. Makikita mo yung figure. Yung quarry tumaas na, tapos yung walang negative, meron laging savings, meron in spite na bigay ng bigay. Magaling ang naging performance ng anak ko. Ako, governor, wala namang pagkakaiba. Magtutulungan kami. Mag-anuan kami ng mga opinion. Pagka sinabi niya, Nay, gusto ko to, ito yung usapan natin, go. Tapos ako naman, para dito siguro yan, kailangan ng maraming kapampangan yan. Hindi yan tatanggi. So, maganda. Ay, sasabihin nilang dynasty, kailangan may teamwork eh. May teamwork. Sa huli, nag-iwan ng mensahe si Nanay Pineda para sa mga kapampangan. May goat na ako po. Dakal salamat kay kayo Ande Tanganga po. Nagtiwala pa kay kami ng anak ko kang Gov Dennis. Asahan niyo po na nung pwede kong mag-govern 24/7 para kay kayo. Dakal salamat kay tiwala at support niyo. Dakal salamat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lusot na sa Senado ang Bicameral Conference Committee report na magpapalawig sa termino ng panunungkulan ng barangay at sangguniang kabataan officials sa 4 na taon. Inaprubahan ito nitong Miyerkules, June 11, kasunod ng ratifikasyon ng House of Representatives sa bersyon nila ng panukala kung saan 6 na taong term of office ang nakasaad. Layunin ng panukala na amyendahan ng kasalukuyang batas para iusog ang susunod na barangay at sangguniang kabataan elections sa unang Lunes ng November 2026 sa halip na December 1, 2025, gaya ng itinakda ng Commission on Elections o COMELEC. Kapag naisa batas, itatakda ng BSKE kada 4 na taon at hindi na kada 3 taon gaya ng kasalukuyang proseso. Dahil dito, madadagdagan na ng 1 taon ang bagong termino ng mga opisyal ng barangay kumpara sa kasalukuyang 3 taon. Papayagan na rin ng barangay officials na magsilbi ng hanggang 3 magkakasunod na termino, habang ang SK officials ay paihintulutan lamang sa 1 termino na walang re-election. Ang nasabing panukala ay susumite na sa Malacanang para sa pirma ni PBBM o posibleng pag-veto nito na ibalik sa Senado. Aabot sa 619 na individualang na inaresto at 640 na iba't ibang uri ng baril ang kinumpiska ng kapulisan sa Central Luzon sa loob ng 5 buwang election gun ban. Ito ang iniulat ng Police Regional Office 3 sa pagtatapos ng ban nitong Miyerkules, June 11. January 12, 2025 nang simulang ipatupad ang naturang gun ban upang paigtingin ang kampanya kontra sa illegal na pagdadala at pagmamay-ari ng baril sa bansa, kaugnay ng nakaraang national and local elections noong May 12.
Sinampahan na ang mga nahuling sospek ng kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at iba pang batas kaugnay nito. Ayon sa PRO3 Director Police Brigadier General Jean Fajardo, determinado ang kapulisan na tiyakin ang kaligtasan ng bawat komunidad sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng batas. Hinikayat rin ni Fajardo ang publiko na huwag matakot magipagtulungan sa kapulisan kung makakasaksi ng mga kahina-hinala aktibidad, lalo na kaugnay ng mga iligal na baril. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa kabila ng maulang panahon, nakiisa ang ilang lugar sa Pampanga sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Alamin natin ang mga naging eksena sa mga ulat na ito. Itinuturing na isang matayog na alaala ng kasaysayan ang Pamintuan Mansion sa Angeles City. Naging saksi ito sa mahalagang yugto ng pakikibaka ng Pilipinas para sa kalayaan. Mula sa kolonyal na pamumuno ng mga Kastila, American Commonwealth period, hanggang sa unang Republika ng Pilipinas kung saan hinirang na unang presidente si Emilio Aguinaldo. Naging sentro ang mansyon ng mga makasaysayang kaganapan. Dito rin ipinagdiwang ang unang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan noong June 12, 1899. Sa kasalukuyan, nakatayo ito bilang isang museo na madalas dayuhin ng mga mag-aaral at turista upang balikan ang nakaraan at mas kilalanin ang kasaysayan ng bansa. Sa ika-127 taong anibersaryo ng Philippine Independence, muling napuno ng sigla at kulay ang Pamintuan Mansion bilang isa sa 7 heritage sites sa bansa na sabay-sabay na nagsagawa ng flag raising at wreath-laying ceremony. Bagamat maulan at basa ang mga daan, hindi natinag ang mga Angelenyo na makiisa sa pagdiriwang. Present sa aktibidad ang mga kawani ng Angeles City LGU sa pangunguna ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin kasama ang ilang kinatawan mula sa National Historical Commission of the Philippines, Culyat Foundation at iba pang mga organisasyon. Masaya po ako na makasama ko kayo ngayong araw para sama-sama natin alalahanin at bigyang pugay ang mga pambansang bayani na nag-alay ng buhay para sa kalayaan na tinatamasan natin ngayon. May temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ang Independence Day celebration ngayong taon. Layunin nitong bigyang halaga ang iba't ibang revolusyonaryong kilusan mula sa mga rehiyon at lalawigan na naging bahagi ng pambansang naratibo ng kalayaan at nationhood. Dumalo si Senator Loren Legarda sa pagtitipon bilang pangunahing pangdangal. Sa kanyang mensahe, binigyang diin niya na ang tunay na kahulugan ng kalayaan ay hindi lamang ang paggunita sa nakaraan, kundi ang araw-araw na pagtindig sa tama at makatarungan. Dagdag pa niya, hindi hiwalay sa kalayaan ang pangangalaga sa kalikasan, lalo na't kabilang ang Pilipinas sa mga bansang higit na vulnerable sa epekto ng climate change. Sa kalayaan, kabilang ang pagprotekta ng ating kalikasan. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang matinding humaharap sa panganib ng ating sakuna. Ang mga lumalalang krisis sa klima ay paalala na bahagi ng ating laban para sa kalayaan ang pangangalaga at sa kalikasang tahanan nating lahat. Ibinahagi rin ng senadora na ang tunay na kalayaan ay makikita sa seguridad ng tahanan, kabuhayan at kinabukasan ng bawat mamamayan. Kabilang dito ang karapatan ng kabataan na matuto at mangarap. Sa kabila ng mga hamon sa edukasyon, gaya ng kakulangan sa kasanayan at mababang literacy level na naaayon sa recent data ng Philippine Statistics Authority. Kaya naman, personal umanong isinusulong ng mambabatas ang reforma sa edukasyon dahil naniniwala siyang ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
Hindi lang ito selebrasyon, kundi isang paninindigan. Ganito inilarawan ng mga opisyal at iba't ibang sektor ng Siyudad San Fernando ang pagdiriwang ng 127 araw ng kalayaan ngayong June 12 sa gitna ng panawagan para sa mas makatarungan at tunay na malayang lipunan. Sa pangunguna ni Mayor-elect Vilma Caluwag, idinaos ang taunang selebrasyon ng Araw ng Kalayaan sa kabila ng masungit na panahon. Mainit ang naging suporta ng mga dumalo mula sa lokal na pamahalaan, kapulisan at sektor ng edukasyon, kabilang ang mga guro at non-teaching personnel. Layon ng programa na hindi lang gunitain ang kasaysayan ng kalayaan ng bansa, kundi palalimin pa ang diwa ng pagmamahal sa bayan at pagkakaisa. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Caluwag na sa panahon ngayon, hindi na armas ang banta sa kalayaan ng bansa. Ngayon naman, alam natin ibang anyo ng pananakop ang hinaharap ng ating henerasyon. Hindi na baril o kanyon ang ginagamit, kundi impluwensya, kapangyarihan, pera, fake news, kasinungalingan, at mga sistemang gustong manipulahin ang ating demokrasya. Binanggit niya rin na ang katatapos na halalan ay hindi lamang simpleng eleksyon, kundi isang laban para sa prinsipyo at pagpapanatili ng kalayaan sa syudad. Kaya't ang halalan noong Mayo 12, 2025 ay hindi lang basta eleksyon. Ito ay laban ng isip at puso. Isang laban upang panatilihin ang ating lungsod na malaya at tapat sa mga prinsipyo ng hustisya at demokrasya. At mga kapwa Fernandino, ipinagmamalaki ko ang ating naging sagot. Pinatunayan natin sa buong bansa kung gaano katalino, katapang at kalaya ang mga Fernandino. Samantala, pangunahing pandangal si Atty. Chel Jokno, representative-elect ng Akbayan Party List, ay nagpahayag naman ng pangamba sa hamong pumipigil sa pagiging malaya ng sambayanan. Hindi natin maaaring sabihin tayo'y ganap na malaya kung ang pondo ng bayan ay patuloy na ninanakaw. Kung hindi pantay ang pagtrato sa lahat, kung binabaluktot ang katotohanan, at kung ang kapangyarihan ay ginagamit para sa pansariling interes sa halip na sa kapakanan ng sambayanan. Hindi natin natutundukan ang mga ito, mananatiling bilanggo ang ating bansa. Bilang pagtatapos, hinikayat ni Jokno ang publiko na ipagpatuloy ang laban para sa mga karapatang ipinaglaban ng mga bayani at panatilihin ang diwa ng demokrasya. Hindi naman natin kailangan kumuha ng sandata para patunayan ang ating pagmamahal sa bansa. Kailangan lang natin maging mapanuri at matapang sa paglaban sa katiwalian, pagsusulong ng pananagutan at pantay na pagtrato para sa lahat. Gawin natin ito para sa ating bansa, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sa ating sama-samang pagkilos, sa ating paninindigan laban sa katiwalian, at sa ating panawagan para sa pananagutan, makakamit po natin ang tunay na kalayaan. MC Galang, CLTV 36 News. Hindi naging hadlang ang masamang panahon upang ipagdiwang ng Bacolor, Pampanga ang ika-127 araw ng kalayaan sa Mini Convention Hall ng Bayan. Pinangunahan ni Mayor Eduardo de Mandato ang selebrasyon kasama sina Vice Mayor Rondonca, Sangguniang Bayan members, Municipal Department heads at personnel, kapulisan, Bureau of Fire Protection, pribadong organisasyon at iba pang mga bisita. Dahil sa pag-ulan, inilipat ang venue ng aktibidad na dapat sana isasagawa sa municipal grounds.
Nagkaroon ng wreath-laying sa okasyon bilang paggunita sa tinatamasang kalayaan ng bansa bukod pa sa pagbibigay pugay sa watawat ng Pilipinas. Ang pambansang tema para sa Araw ng Kalayaan ngayong taon ay Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Sa kanyang talumpati, naitanong ng alkalde kung ano ang buhay na may kalayaan. Bago nyo ganyan, mag-servisyo dapat, mag-ulang dapat. Ang kalayaan, kailangan agawangin mo kaya gusto at dapat. Dapat sabi niya, dapat tama. Dapat. Wadang ito, inagaman. Wadang tapat, inagaman. Wadang nausto, inagaman. Wadang nakang plasto, alam ang kalayaan. Muling sarili ko, mapito. Kalayaan, muling sa tamo, paano ng tamo, muling lalong tamo. Iyan, ekonomiya, masanting, ang kinapasok, ang baka. Sabi ng mga sasabi, kalayaan sa kahirapan, kalayaan sa pamunan, kalayaan, kumakanan, hindi ka masanting. Mahalaga raw na magbabalik tanaw sa mga aral ng nakaraan at isa puso ang sakripisyo ng mga bayani. Ang pagdiriwang ng ating 127th years na kasarinlan ay napakahalaga po. Dahil ito po ay talagang pinagdiriwang natin. Dahil naniniwala tayo na hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Dapat po natin alalahanin yung mga pinagdaanan ng ating mga bayani, yung kanilang hirap para matanggap natin itong ating kasarinlan. Kaya po pinagdiriwang natin. Ito'y paramdam natin sa lahat ng mga Pilipino, lalo na yung mga kabataan ngayon, na importante po ang kasaysayan. Ito naman ang payo ni Datu sa mga tinaguriang mga pag-asa ng bayan. Maliwanag po ang kabataan, they are the future of our society. Ano po, sabi nga, the seeds of today are the flowers of tomorrow. Kaya magtanim po tayo ng maganda sa ating kabataan. At ang kabataan, they have their visions. Napakagaling po ng ating mga kabataan ngayon. Mga Gen Z na, alam po natin magbibigay sila ng magandang kinabukasan sa ating mahal na bayang Pilipinas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglagay ng bulaklak ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa Kapitolyo upang gunitain ang 127th Philippine Independence Day ngayong Huwebes, June 12. Pinangunahan ni Governor Delta Dennis Pineda ang seremonya kasama ang ilang kawani ng pamahalaan bilang pag-alala at pagbibigay pugay sa mga bayaning lumaban para sa kalayaan ng bansa. Kabilang narito si General Maximo Hizon na isang bayaning Kapampangan na sumigaw ng kalayaan sa Pampanga laban sa mga mananakop, partikular na noong Japanese occupation. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isa sa mga pinakamalaking hinaing ng mga residente sa Bulacan, lalo na sa mga bayan ng Malolos at San Miguel, ay ang kakulangan sa malinis at maayos na supply ng tubig. Dahil dito nanawagan ng publiko sa Prime Water Infrastructure Corporation na agarang tugunan ang issue upang matiyak na sapat ang tubig sa oras ng balik eskwela. Nangako naman ng Prime Water na ayusin nilang problema bago ang pasukan. Ang detalye alamin sa report ni Raymond Tasoy. Ang tubig ay isa sa mga pinakamahalaga at pangunahing pangangailangan ng bawat tahanan. Araw-araw itong ginagamit sa pag-inom, pagluluto, pagligo at paglilinis. Kaya naman perwisyo kung maituturing ang hindi maayos na supply ng tubig mula sa Prime Water Infrastructure Corporation na pagmamay-ari ng pamilyang Villar. Ito ang patuloy na idinaraing ng mga taga-Bulacan, partikular sa mga bayan ng Malolos at San Miguel. At ngayong papalapit na ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026, lalong tumitindi ang pangamba ng mga residente na hindi pa rin maibalik sa normal ang supply ng tubig sa pagbubukas ng klase. Kaugnay nito, inihayag ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro nitong Miyerkules June 11 na nangako na umano ang Prime Water na ayusin nila ang problema bago magsimula ang klase sa Lunes, June 16. Na i-repair ang pump station by June 13,
2025. At makikipag-coordinate din po sila na sa drainage contractor para po maisaayos din po. Ito po ay sa pagitan din po ng CMWD and Prime Water para ma-restore po yung damaged main line. Water is expected to return to normal levels upon completion of the repair and restoration of damaged pipelines before school opening. So, abangan po natin ang magiging trabaho ng Prime Water kung tutupad sila sa kanilang pangako. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa utos ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Local Water Utilities Administration o LWUA na agad magsagawa ng investigasyon sa problema sa tubig sa mga pampublikong paaralan sa dalawang nabanggit na bayan na personal niyang inspeksyon. Hinikayat naman ni Yuse Castro ang publiko na bigyan muna ng pagkakataon ng Prime Water na tuparin ang kanilang mga pangako. Tignan muna po natin. Bigyan natin sila ng chance. Although marami na nagrereklamo sa Prime Water, bigyan natin sila ng chance. Dahil ang sabi naman po nila, sila yung naglilingkod sa bayan. Samantala, binigyan ni PBBM ang LWA ng hindi higit sa 48 hours upang magsumite ng initial report na naglalaman ng sanhi ng problema, kasama ng mga opisyal na may pananagutan, gayon din ang mga isasagawang hakbang para maibalik ang serbisyo bago ang pasukan sa susunod na linggo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, makakatanggap ng 7,000 pesos medical allowance ngayong taon ang mga public school teacher at non-teaching personnel ng Department of Education ayon sa itinakdang patakaran sa ilalim ng DepEd Order No. 16. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawakin ang suportang pangkalusugan para sa mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, layunin ng medical allowance na mabawasan ang pangamba ng mga guro at kawani sa usapin ng gastusing medikal at bilang pagkilala na rin sa kanilang patuloy na dedikasyon sa serbisyo. Maaaring makuha ang allowance sa tatlong paraan. Una, sa pamamagitan ng group enrollment sa DepEd Procured Health Maintenance Organization packages. Ikalawa naman, sa individual enrollment ng bago o renewal ng HMO-type products sa pamamagitan ng payroll. At ikatlo naman, bilang direct cash payment sa mga lugar na walang access sa HMO services, kabilang ang mga geographically isolated at disadvantaged areas. Sa kalaw ng benepisyong ito, ang permanent, coterminous, fixed term, casual o contractual na empleyado ng DepEd na nakapagsilbi ng hindi bababa sa 6 na buwan sa taong 2025. Hindi kasama rito ang mga consultant, job order personnel, apprentice at student laborers. Ang 7,000 pesos na allowance ay ibibigay batay sa umiiral na panuntunan ng budget, procurement at auditing ng pamahalaan, alinsunod sa DBM Circular No. 2024-06. Hindi sa sinihan kundi sa entablado muling matutunghayan ng iconic teen film na Bagets. Opisyal na kasing in-announce ng Newport World Resorts at Viva Communications ang Bagets the Musical, isang stage adaptation ng 1984 Filipino teen classic na layong pabuklurin ang nakaraan at kasalukuyang henerasyon sa pamamagitan ng sining. Alamin ang buong detalye sa report ni Danny Cagino. Isang makasaysayang collaboration ang binuo ng Newport World Resort at Viva Communications Incorporated para sa isang major theatrical production na tiyak na tatama sa puso ng mga batang 80s. Ito ang Bagets the Musical. Ang proyekto ay stage adaptation ng iconic na 1984 Filipino teen film na Bagets at nakatakda itong ipalabas sa Newport Performing Arts Theater sa first quarter ng 2026. Ayon kay Vic Del Rosario, chairman at CEO ng Viva Communications, ang nasabing musical ay simbolo ng lakas ng pagtutulungan sa local entertainment scene. Layunin din ng proyekto na muling buhayin ng isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pelikulang Pilipino sa paraang nag-uugnay sa tradisyonal at makabagong sining. Samantala, ibinahagi naman ni Kevin Tan, Executive Chairman ng Newport World Resort, na ang proyekto ay bahagi ng mas malaking vision para sa Philippine theater industry.
Dahil sa pamamagitan ng mga ganitong klaseng production, unti-unti nilang natutupad ang pangarap na gawing Broadway of Asia ang Pilipinas. Dagdag pa niya, ang Bagets the Musical ay hindi lang palabas, ngunit isang makasaysayang sandali sa kultura na sumasalamin sa isang henerasyon at nagbibigay inspirasyon sa mga susunod pa. Inaasahan itong magdadala ng kasiyahan at damdaming makabayan para sa mga lumaki noong dekada 80 at sa iba pang audience na hindi naabutan ang pelikula. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipinawalang sala ng Manila Regional Trial Court Branch 184 si Amadeus Fernando Pahente o mas kilala bilang Pura Luca Vega, kaugnay ng kasong isinampa laban sa kanya ng ilang miyembro ng Hijos del Nazareno. Ang kaso ay bunsod ng viral drag performance noong 2023 kung saan ginampanan ni Pura Luca ang katauhan ni Jesus bilang sumasayaw sa isang bar sa saliw ng rock remix ng Catholic Mass song na Ama Namin. Inaresto si Pura Luca Vega noong October 2023 at naharap sa matinding batikos mula sa iba't ibang sektor at LGU. Umabot sa 17 lungsod at bayan ang nagdeklara sa kanya bilang persona non grata, kabilang ng Maynila, Cebu, Laguna at iba pa. Sa statement ni Pura Luca sa Facebook page ng Rainbow Rights Philippines, inihiyag ng drag performer ang kanyang pagkagalak sa naging pasya ng korte. Aniya patunay umano ito na nananaig pa rin ang hustisya. Paliwanag pa niya ang nasabing performance ay hindi pambabastos, kundi isang ekspresyon at interpretasyon ng kanilang pananampalataya at pagkakaroon ng kalayaang magpahayag. Bronze medal ang bitbit ng Kulyat Football Club o FC Under-18 pauwi ng Pilipinas matapos ang matagumpay nilang laro sa prestihiyosong CMC Youth Football Tournament na ginanap sa Chiang Mai, Thailand nitong June 7 to 8, 2025. Sa tulong ng kanilang coach na si Charlie Ramos, ipinamalas ng mga batang atleta na sina Johan C., Steve Angelo Tayag, Gio Zachary Rafael, Felix Kennedy, Kael Victor Liwanag, Joseph Alfonso Narciso at Natalie Eve Tang ang kanilang galing at husay sa football field. Hinarap ng young footballers ang buong tapang ang mga koponan ng bansang Thailand, Hong Kong, Singapore sa naturang torneo. Kung hanap mo ay isang stylish, spacious at reliable na sasakyan para sa buong pamilya, narito na ang Himas 7X MPV. A modern 7-seater that fits every Filipino family's lifestyle. At huwag mag-alala kabalen, available na ito sa Pampanga hatid mismo ng Laos Auto Group. Kaya naman hindi mo na kailangan lumayo para makuha ang bagong paborito mong MPV. Tara na't silipin ng Himas 7X, practical, premium at pangmalakasan. For one, yung size niya, malaking MPV na siya. So it's a 7-seater MPV. Tapos ang kagandahan about it is naka-leather seats na siya. And then yung second row natin is captain seats. Plus of course, yung engine niya, it's a 1.5 turbo engine. So in terms of horsepower, hindi ka bibitinin yan. Plus yung napakagandang feature niya is meron siyang panoramic sunroof. And yung cluster natin, yung pinaka-gauge niya sa dashboard, digital na siya. Pag nag-visit sa showroom, we'll definitely present yung unit. Yung features itself, hindi na siyang mahirap i-convince. Dahil nga napakaganda ng unit,
Napakaganda ng mga features, plus of course yung competitive price niya. Pag nag-purchase ka ng unit sa Haima, meron tayong binibigay na free 1-year roadside assistance. So, if anything happens sa road, for example, nag-breakdown siya, or let's say naubusan ng gas, or let's say na-flat, meron mag-assist sa'yo 24/7. You just call the hotline, then pupuntahan ka nila. It's free actually. Yung worth nung free na yun is around 32,500, which sa ibang brands, they will not offer it. Pag bumili ka sa Laos Group, meron na. Yung 7X natin is patterned under a parang yung yacht, yung sailing yacht. So yung shape niya, yung curve niya. So naka-style siya ron. Plus of course yung harap natin parang Stingray. So yun ang design niya. So very modern ang design niya. Right now meron kaming one of our new models, yung Haima 7X. So ito meron tayong low down all-in promo, plus on top of that, meron siyang free amortization, 2 months. They could visit our showroom dito sa Jose Abad Santos Avenue, San Fernando, or they could visit our Facebook page, or they could call me at 0918-854-2215. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and Happy Independence Day!